Hello guys, magandang hapon sa inyo lahat. Share ko sa inyo yung napaka-cute na bulaklak dito sa park. Red flowers. Hindi ko alam kung anong pangalan nitong bulaklak na to, pero ang cute niya. Gabi nang kunan ko ito kasi gabi lang kami nakakalabas ng friend ko pagtapos ng trabaho. Ayan guys, ang ganda niya. 'Di ba? Ang dami niyang bulaklak. Yan guys. And ang cute niya, ang dami niyang bulaklak. Yan guys. And thank you so much.